Irigasyon naman po sa Bunuan Geset na natabunan ng buhangin at basura dulot po ng bagyong Inday. Nalinis na. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Bunga ng pagtutulungan ng mga residente ng Bunuan Geset, Dagupan City, natanggal na ang mga buhangin at basura sa irigasyon na ito upang pagdaluyan ng mga tubig bahanga idinulot ni Bagyong Inday. Ayon sa Facebook post na ibinahagi ng residenteng si Marlon Solomon Amuten, bayanihan ng mga residente sa paglilinis ng irigasyong natabunan ng buhangin at basura. Matapos nito ay nahukay rin ang tinatayang nasa 10 hanggang 20 talampakan umanong lalim ng buhangin at mga naipong basura upang maibalik ang maayos na daloy ng tubig. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Mila Veloso, isang residenteng nakatira malapit sa nasabing irigasyon, sinabi nito na hirapan silang linisin ang lugar dahil sa dami ng naipong buhangin at basura. Dahil dito, kinailangan pang gumamit ng backhoe upang maisagawa ang paglilinis. Natabunan siya kaya inano nila ngayon. Binakon. Nang bumisita ang IFM News Dagupan sa lugar, malinis na ang irigasyon at wala nang nakatambak na basura. Napag-alaman din na muli nang nakakonekta ang irigasyon sa dagat na inaasahang makatutulong sa maayos na pagdaloy ng tubig sa lugar. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.